So ito ang lilinisin ko na 2-door refrigerator LG. So malaki to. Yan, na-stock lang siya. Kaya kailangan niya i-cleaning kasi mabaho ang loob niya. So ngayon, na-observe ko lang muna kung okay yung lamig niya para walang issue sa performance niya. So cleaning lang talaga ang kailangan. So as of now, ayan, malamig yung mga ibang coil niya. Ito sir, paki-note ito sir. Kasi kayo na pa ito nakasaksak eh. Dapat pati yung dulo kasi niya lumamig. Yung ito. Diba, kita mo ito, kulay puti ito. Which means nag-yellow siya. Dapat kasi hanggang dito yan, sa dulo na to. Dapat pati yan ay malamig o nag-yellow. Kasi kapag, ito lang. Yung dire-diretso kasi yan. Bumalik siya sa taas. So ito kasi yung papunta na sa compressor. So usually kasi dapat pati yan ay kulay puti. So kapag inabot ng ilang oras kasi na hindi nag-yellow hanggang sa dulo na to, ibig sabihin mahina na yung pre niya. So yun yung ino-observe ko. Kasi may mga case akong nagagawa na reklamo ng customer, mahina ang lamig. Ganito ang symptom. Pag binuksan mo, makikita mo, hindi nag-yellow yung kalahati. Kasi kalahati na ito nag-yellow ngayon eh. 2 layer kasi yan eh. Ayun. So yun, in-observe ko lang yun para... Bakit ng priyo, may singaw, ganyan? O hindi. Kalumaan? Ayun, kalumaan pa. Meron kasi tinatawag dito na micro leak. Kumbaga, micro leak, microscopic leak, which is talagang inherent yun sa mga material like copper, ganyan. Parang sa gulong din. Oo. Parang sa aircon din ng kotse, na yan, kaya nagtatap up sila every year. Sir, in-observe ko lang yan. Kasi by this time dapat namuti na rin dapat yung taas na yun eh. Kasi later on dito, pag ginagamit mo na to, baka ma-observe mo, mahina ang lamig. Yun ang magiging ano mo dyan. So yan, daming ipis. Hindi pa nga ito masyadong madumi kasi ibang nabubuksan ko, ang dami talaga mga tae. Ito tae ng ano to. Ipis. So sir, basta yan, nanote natin yan na mahina yun sa dulo. Ilinisin ko na siya ngayon para ano. Yung sa mga, Yes sir, bali gamitin mo muna. Baka naman after few days, makabuelo siya. Pero kung sakali, kung ano. Usually po yan, ang ano kasi yan, kumbaga package deal kasi na-repair yan. Kasi syempre may warranty yon. Usually yan, kapag ganyan na pre problem, repair yan kumbaga. All in yan with 3 months warranty, 3.5. Kasi hindi naman ganun yun eh. Kasi kimisan, isang gawa mo tapos after few days, magreklamo yung customer, may problem pa rin, ganyan. Kailangan balikan. Naman lahat. So yan, cleaning lang muna.